Ang pagkakit sa posisyon bilang leader ay isa sa mga masasabing pribilehyo na hindi nakakamtan ng kahit sino-sino lang. Ibig sabihin nito, ang nagiging leader ay nagtataglay ng mga katangian kung bakit siya ay nalagay sa posisyon. Bagamat marami ang nasisyahan sa mga privileges ng leadership, mahalagang balansehin ito ng responsibilities at opportunities ng isang leader. Kasama ng pribilehyo ay isang napakalaking responsibilidad na hindi lamang magbebenepisyo sa sarili, kundi sa nasasakupan. Kalakip ng mga responsibilities ay ang opportunity na magkaroon ng positibong impact sa mga nasasakupan. Ang pananaw sa leadership ay may malaking maitutulong sa pagsasakatuparan ng leadership roles. Tingnan natin ang iba't ibang klase ng leader. Merong mga leader na ang kanilang tanging dahilan kung bakit sila dapat sundin ay ang kanilang posisyon. Yun bang laging kailangang ulit-ulitin kung sino ang leader at laging pinaparamdam na sila ang leader kaya sila ay dapat sundin. Maituturing ito na pinakamababang uri ng leadership. May mga leader naman na nagiging leader dahil sa kanilang popularidad. Sila marahil yung maraming kaibigan, masayang kasama, galante, bagaman masarap kasama ang ganitong klase ng leader, madalas ay nakukulangan naman pagdating sa results. Meron ding leader na result-oriented. Magaling sa resulta pero medyo mahina sa relasyon. Bagaman madalas magtagumpay, ay madami ding nakakaaway o nakakasamaan ng loob. Ang pinakamagandang leader ay yung leader na nagdudulot ng improvement sa kanyang nasasakupan. Ang hangad niya ay results at ang development at improvement ng mga nasa pangunguna niya. Sila yung tipo ng leader na kahit matagal na kayong hindi na sumasa ilalim ng kanyang pangunguna, meron pa rin kayong binabalik-balikan na magagandang bagay sa kanya dahil may naitulong siya sa iyo. Ang sabi ng Bible, Sapagat kahit ako, na anak ng tao, ay naparito sa mundo hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at magbigay ng aking buhay para matubos ang maraming tao. Si Jesus ay isang napakagandang halimbawa ng ganitong klase ng leader. Ang mga taong naimpluwensyahan niya ay nagkaroon ng pagbabago at paglago. Ito yung klase ng leader na karapat dapat tularan. Mahirap talaga maging leader pero kung mabigyan ka ng pagkakataon, Gamitin mo ito hindi para sa personal na pakinabang, kundi sa ikakaayos ng na mga nasasakupan mo at syempre para sa katuparan ng mga layunin ninyo. Habang kinikilala mo si Jesus, maunawaan mo ang kanyang mga pamamaraan. At habang binabago ka niya, magdulot ka din ng improvement sa nasasakupan mo. Huwag ka ma-discourage. Alalahanin mo na ikaw ay isang work in progress at isa ring instrumento ng Diyos sa paghubog sa iba. Asa ka